Hello, beautiful people! Kamusta na po kayo, beautiful people? Beautiful people, kung kayo po ay meron pong manok, alam nyo po yung manok nyo po, lalo na po yung manok na lalaki o tandang kung tawagin po, tapos po may tahed. Yung tahid na yon beautiful people, po, yung iba po kasi, sorry po, kinukuha po nila yung tahid ng manok po, no? Lalo na po, ang may tahid po kasing manok ay yung lalaki lang po, eh. Yung po ay pwede nyo rin pong gawing anting-anting at pampaswerte, beautiful people, yung tahid po ng manok. Yaan po. Yung iba po ay ginagawa po nila, binibilad muna po nila sa araw po yung tahid ng manok. Ginagawa nilang kwintas o kaya po sinasabit po nila sa ano po sa bintana. Opo, ganoon po, pwede nyo po yan. O kaya po ilagay nyo po sa pulang pouch po. Gawin nyo po ang pampaswerte beautiful people sa sugal o sa negosyo po. Yaan po yun. Nandyan lang po yan sa inyo ang mga anting-anting o mga ano nyo po, no? Yung mga agimat o kung ano-ano mga mutya po. Nandyan lang din po yan sa inyo, beautiful people. Totoo po yun. Nagbibigay po yan ng swerte po sa inyo. At protection po. Ang tahid ng manok, beautiful people. Minsan po kasi may isang tahid, minsan dalawa ang tahid po. Minsan naman beautiful people, may manok po walang tahid. Ganoon po. Alam niyo po yung tahid. Tahid po yung bumbang parang kalawit po ng ano beautiful people ng manok sa paa nila. Ganoon. Ganoon po. Nagbibigay. Kaya lang po ito po, ang tahid po ito ay nasa bato po siya, beautiful people. Naka ano po siya eh. Hindi ko nga po, hindi ko po yan siya inaano kasi maganda po siya eh. <coughs> Marami po naglilimus po niyan, mga ano po, mga naglilimus po yung mga ano po, mga sugarol o kaya po yung mga sabongero po. Hindi ko po ibinigay kasi po maganda po kasi siya beautiful people at saka minsan ko lang po yan nakita at nakuha po yung sa panghahunting ko po ba kasi minsan po ang mga mutya po minsan ka lang bigyan ng mga ano ng kalikasan po eh nung kakaibang ano po ba na sa ibang ewan hindi ko po maipaliwanag po no kakaiba po ito po pasensya na po kayo nag umiinom po ako ng tsaa kasi po sobrang lamig po sa labas at dito sa, labaw, sa, sa loob ng bahay po no at saka beautiful people, yung mga humihingi po ng ano po, ng mutya ng tubig o naglilimos po ng mutya ng tubig dahil po may mga ano daw po sila yung may mga diabetes o kung ano-ano po siya nasabi nila sakit po beautiful people kung mayroon po kayong mga diabetes po at mayroon pong herbal kayong kung alam nyo po maglaga lang po kayo beautiful people ng dahon ng mangga po yung halimbawa po, may dahon na mayroon po kayong puno ng mangga dyan sa likod ng bahay nyo po. Kumuha lang po kayo ng ano po, ng sampung peraso po ng dahon ng ano po, ng mangga. Ilaga nyo po siya, gawin nyo po ng tsaa. Ganyan po. Inumin nyo po bago kayo kumain, mag-almusal po, inumin nyo po siya sa umaga. At bago din po kayo matulog, beautiful people, uminom po kayo ng tsaa na gawa po sa <clears throat> natural na dahon ng ano po ng mangga. Yung alam niyo po yung bagong dahon ng mangga po, hindi po yung matandang dahon ng mangga. Kumbaga po ay para po siyang ano ba tawag yan sa atin? Yung bubot na dahon, ganun po. Kung baga po, di ba po sa atin yung bayabas, dahon ng bayabas po, nilalaga rin po natin yan. Maganda din po yung pampaligo. Maganda din po yung iniinom po natin, gaya po yung mga nagtatae, di ba? Beautiful people, yung mga nagtatae po, tabi-tabi lang, beautiful people, at disclaimer lang po, no? Yung nagtatae, inaano po natin, nilalaga natin yung usbong ng dahon ng bayabas po o kaya pinanghuhugas po natin sa ano po no sa mga sugat ang dahon ng bayabas. Maganda din beautiful people ang dahon po ng mangga po. Ay nagpapa ano din po 'yan ng mga diabetes po, nagpapababa po 'yan. Ilalaga nyo lang po sampung ano po, sampung ano ba tawag nito? Dahon ng usbong ng mangga po. Ilaga nyo po yan. Kahit araw-arawin nyo pong inumin beautiful people tuwing umaga po, bali, kung bagat saan nyo na po yan, ano sa umaga po ang dahon ng mangga po. Maganda po yan, beautiful people. Lalo na matataas ang mga high blood nyo, beautiful people. Mahilig po kasi ko ayo kumain ng mga ano po eh, ng mga baboy o matataba o mga karne po na alam nyo namang bawal sa inyo pero kain pa rin kayo dahil sa ano nyo masarap. Pero hindi nyo po iniintindi, iniintindi ang inyong kalusugan, beautiful people, no? Na high blood na pala kayo. Tapos na high blood palalo kayo kung wala po kayong pera. <laughs> Nakaka-high blood din, beautiful people, ang walang pera. Kaya, mas maganda, beautiful people, uminom po kayo ng tsaa na ano po, gawa po sa mangga po yung dahon at usbong po ng mangga. Mga sampo po, ilaga nyo po yun. Sampung dahon ng mangga po. I-ano po yun. Ilaga nyo po. Pakuluan nyo po siya. Pagkal malamig na po, sa kanyo po inumin, beautiful people, ang tsa po ng dahon ng mangga po. Maganda po yan. At saka po, halimbawa, beautiful people, kung mayroon po kayong sugat na hindi gumagaling po, gawin nyo po, uh, i ano nyo po, yung dahon na, ano beautiful people, yung dahon na lanta, Ganun po, yung dahon na lanta, beautiful people, o kaya yung tuyot na dahon ng, ano po, ng mangga po, dikdikin nyo po, o kaya po sunugin nyo po, no? Yung dahon ng, hanggang sa naging abo po siya, beautiful people, saka nyo po ipahid sa inyong mga sugat, beautiful people. Ang dali pong gumaling. Ang dali po niyang matuyo yung sugat po. Pero... Mas maganda rin po mag ano din po kayo yung magpatingin din po sa doktor kasi baka ma-infection po o kaya po matitano kayo pero sa pagkakaalam ko po wala pong titano o infection po ang abo ng dahon ng mangga po no kasi herbal po yan natur po yaan pero baka ano po ang naisama nyo sa abo na yan, baka may buhangin o bato o ano, o kahoy o kung ano. Basta po dahon lang po siya ng mga beautiful people. Pwede nyo siyang dikdikin, pinuhin po at itapal nyo po sa inyong mga sugat. Mabilis po yung gagaling beautiful people. At saka halimbawa rin po, yung nyog, yung nyog beautiful people. Yung bao po ng ano po ng nyog. Yung ginagawang uling Beautiful People, yung ginagawang uling, yung uling po ng bao Beautiful People, pwede niyo rin po 'yan. I e ano po yung ano tawag diyan, yung pampahid din po 'yan sa sugat Beautiful People pwede nyo rin po yan, anuhin, beautiful people, ang dahon ng nyog. Ah, na, dahon ng nyog, para kong gago. Yung nyog po, yung kanyang bao na ginawang uling, yan po ay pwede nyo rin po yan, beautiful people, ipahid sa inyong mga sugat. Kung may mga sugat kayo na hindi gumagaling at nagnanak-nak o nagnanana, siyempre, beautiful people, i-ano nyo rin po, hugasan nyo rin po siya ng mga herbal, ganyan po dahon ng bayabas o kaya po dahon ng mangga, panghugas po nyo yan. Maganda din po yan, beautiful people. Tapos yung mga uling, yaan po. Yung iba nga, beautiful people, talagang napakarami pong ano po, mga natur na nandyan lang po sa paligid natin, lalo na po tayo sa probinsya, beautiful people, napakarami pong herbal. Humahaba po ang buhay natin kung tayo po ay masikap. At saka po yung matalino, ma mawais po tayo. At hindi tayo gagastos ng mahal, beautiful people, no? Yun lang, beautiful people. At saka maganda din po ang dahon ng, ano po, no? ng mangga po kapag ni ni, Ganyan po. Nagpapaano din po yan yung may mga sakit sa bato maglaga lang po kayo ng dahon ng mangga, beautiful people. Inumin nyo po tuwing umaga o gabi ang dahon ng ano po ng mangga. Ilaga nyo po, yun po ang gawin nyo pong tsaa. Baka sabihin nyo, nagbago ang inyong pakiramdam, nagbago ang inyong kalusugan po na dati hindi kayo makatayo dahil sumasakit ang inyong mga kidney o bato. Nalinis po yan. Napaka, kailangan lang kasi beautiful people no para hindi tayo nagkakasakit sa bato po. Inom lang po tayo ng inom ng tubig beautiful people, hindi po soft drinks. Kasi po tuwing umaga beautiful people, natutulog tayo, inom kagad ka tayo ng kape, inom kagad ka tayo ng soft drinks. Hindi po. Pag gising niyo po sa umaga beautiful people, uminom po kayo ng isang basong maligam-gam na tubig po. Kasi po para hindi po hydrated po tayo pag natutulog po tayo, maghapon tayo, gabi tayo, na wala tayong inom-inom, wala tayong kain-kain kasi natutulog po tayo. Pagkatapos po, pag gising nyo, umiin umiinom ka kay kayo ng soup drinks o kaya po na po kayo. Hindi po, uminom muna po kayo ng isang basong tubig po na maligam-gam. Para po malinis po lahat ang mga dumi. Kasi po, pagka hindi po malinis ang ating dugo o ang ating ugat yung pinagdadaluyan po, doon po nasisira ang ating mga kidney, beautiful people. Kasi po, hindi po yan masasala pag wala pong tubig. Ganoon po yun. Hindi dumadaloy kasi anong sasalain? Eh, wala namang tubig na dumadaloy doon sa ating ugat, sa ating dugo. Kaya lalong nagbabara po ang kidney ang nagiging bato po siya. Hindi po ako doktor beautiful people pero siyempre po alam naman po natin yan, di ba po? Kailangan lagi natin ang tubig po. Totoo po yan. Kailangan po talaga ang tubig ng ating katawan beautiful people. Kaya tayo nagkakasakit po dahil gawa-gawa rin po natin sa ating sarili, sa ating katawan beautiful people kung bakit tayo nagkakasakit. Mahal po ang magpagamot, beautiful people. Kaya alagaan nyo po ang inyong mga sarili. Totoo po 'yan. Gaya po ng isa kong subscriber, "Ma'am, meron po akong mga alagang pusa po, pero ang kakaiba, ma'am, ay nanganak yung pusa ko po. Isang itim at isang ano po, brown ba yun? Dalawang anak niya yata ng pusa." Sabi niya, swerte po ba yung itim, ma'am, kasi gusto ko pong itapon, kasi baka malas. Ay hindi po! Yang itim na pusa, beautiful people, ay napakaswerte po yan. Sa lahat ng mga pusa po, ang itim na pusa ay swerte po yan. Pwede nyo pong, halimbawa po, may pusa kayong itim sa bahay po, no? Kung sino po makapanood o ano. Ganito, beautiful people. Kumuha po kayo ng pitong hibla ng pusa po sa mukha niya. Ngayon po ilagay niyo po sa perfume. Sa perfume, sa, sa pabango po ba? Ngayon ilagay niyo po doon. Ngayon i-spray-spray niyo po 'yan sa inyong katawan o dito sa may liig o sa likod ng inyong tenga, beautiful people, no? Alam niyo po nag-aano po 'yan, nang aakit po 'yan ng swerte po siswertehin po ang buo nyo pong pamilya <clears throat> at saka po ang kabahayan nyo po kapag may alaga po kayong pusa na itim po. Sabi nga po nila, kapag Friday the 13 po ay malas po ang pusa. Hindi po, totoo yun. Sabi-sabi lang po yun, beautiful people, no? Kung meron po kayong pusa na naligaw na pumunta po sa inyo at gusto niya po magpaalaga sa inyo, kunin nyo, beautiful people, kasi po siya po ang magpo-protection sa inyo at magagabay po. Napakaswerte, beautiful people, at ang inyong pusa po ay nanganak ng dalawa. Isang puti, o brown ba yun na sabi niya sa akin, o isang itim. Ganoon po, no? Itim po. Pure na itim, beautiful people. Walang halo na kahit ano po. Pasta itim na pusa po siya. Alagaan niyo po siya. At yung sinabi ko nga po, kumuha lang po kayo ng pitong hibla ng balahibo ng pusa po, ilagay nyo po sa inyong perfume. Ngayon po, doon nyo po, ibabad nyo lang po siya. eh ano nyo po, ilagay, i e, ano nyo po, siya po ay nagbibigay swerte po. E, I-spray-spray nyo lang po siya sa inyong mga, ano po, sa inyong kaperahan. E, i-spray nyo yung, eh ano nyo po, sa inyong pitaka, e, i-sprayhan nyo po siya, ganyan po. Yung inyong mga paninda, kung mayroon po kayong tindahan, i-spray nyo lang po yung perfume na yun doon sa inyong paninda po, no? Huwag po yung i-spray nyo po sa pagkain po, no? Eh, siyempre, alam nyo naman po. Sa mga tabi-tabi lang po ba? Halimbawa, ganyan, i-spray-spray nyo lang po sa mga tinda-tinda nyo po, gano'n. Pero huwag po sa pagkain. Doon nyo lang po i-spray sa bintana o kung ano po. Alam nyo po dadayuhin po kayo ng inyong mga customer o ng inyong mga suki, beautiful people. Yaan po, kung meron po kayong itim na pusa po, kunin nyo lang po yung kanyang, ano po, no, yung hibla ng kanyang sa muka po, yung balahibo po ba. Pito. Ibabad nyo lang po sa perfume. Disclaimer lang, beautiful people, at wag nyo naman po, baka masaktan naman po, no? Ay hindi naman po dapat kung ano man po. Kung, kasi minsan po ang pusa po naglalagas din po ang balahibo niya beautiful people eh. Kung may makita kayo, yun na lang po ang kunin niyo po. Kasi baka masaktan po ang pusa, di ba po? Yun lang beautiful people, God bless po, stay healthy po sa mga naniniwala lang po sa mga pampaswerte beautiful people tamang tama po yung inyong video na binuksan nyo po at napanood nyo po no? yan po tayo po ay mga pampaswerte lamang beautiful people kaya kung kayo po naniniwala sa swerte tamang tama po ang napanood nyo at narinig nyo beautiful people ganoon lang po para po tayo swertehin maging masikap tayo at maging maabilidad, maging wais po. Huwag tatamad-tamad kasi po ang ating swerte po nasa ating mga kamay lamang, beautiful people. Okay, wala po sa ibang tao, wala po sa pahilahilata, wala sa paupo-upo at wala sa katamaran po ang swerte. Kundi nasa kasipagan, beautiful people. Okay, beautiful people? Yun lang po. Kaya kumain ng wasto, matulog ng gusto, at laging maghugas ng kamay. At sempre, beautiful people, lagi po tayong magdasal sa Panginoon Diyos po. Dahil ang Panginoon Diyos lamang, beautiful people, ang magagabay at magpro-protection po sa atin. Okay, beautiful people! Ingat po kayo. Good luck, beautiful people. E-comment nyo lang po kung nagkaroon po kayo ng swerte sa mga kung anong sinabi ko po. At saka... I-subscribe nyo rin, beautiful people, at i-like at i-share nyo po. Ah, grabe hapo doy! Sige na, beautiful people, good luck!